Kala mo na, sa Cavite ka lang. Sa Tagaytay ka na pala. Yung nasa boundary na eh. Hindi ako kayo tutuloy. Okay. See you. Yup, yup. Hey. Ay, parang ganito din yun eh, di ba? Ganun, pero hindi ayos mo naman. So, daw. Ispagkat natin yung magandang ito. O, parang ganito natin yun. No? Ang ganda. Tawilis. Tawilis lang naman ang aming kakainin. Saan? Yung tanong saan? Tawilis lang yung aming kakainin eh. Ganda ng pwesto nila. Doon kami para panawang ano, taal. Okay. Pagod yung lakad namin, napakadami. Kaya deserve namin kumain dito. Kakain tayo ng masarap na tawilis. Sabi mo bulalo. Bulalo daw. Sige daw. Yeah. Ganda. Ganda. Kita mo naman sa kanila. Uy, tamang-tama no, ano. Guys. Sinasabi kong pumuntan natin doon sa... Pupunta tayo dyan? Doon sa ilalim ng mga kalsada na yan. Paikot. Paano yan? Kailan din? Pag nagtagaytay, tayo ulit. Ganda. Medyo mahamog na. Medyo mahamog na siya. Pag pinaliktad ko ito. Hindi, picture yun. Order na tayo. Gutom na tayo. Order na tayo. Muna. Muna tayo magpapicture. Saan? Dito. Order na kami guys. Mga katropa. Daddy, bukol hindi pa rin din eh. Ganda naman pala. Sige. Akala ko kasi nasa Cavite pa kami. Kagaling. Daddy, ano? Manggang hilaw na naman with special homemade bagoong. Ayan, old fashioned kare-kare. Nasaan yung tawilis, Daddy? Ha? Saan? Set eh. Sisling bulalo ala pobre eh. Ay, ang laki naman ng serving ng ano nila, bulalo. Mio. Oh. Sarap yan. Oo nga. Nalag yun. Kuha ka nun. Sige. Eh,